Hindi ko alam kung kailan nagsimulang maging ganito ang buhay ko. At kung paano ako nahumaling sa driver na pinsan pa ng asawa ko. Dati, simple lang ang buhay namin. Masaya pa. Ako at si Junie. Kahit hindi siya perpektong asawa, ramdam ko naman na mahal niya ako. Pero habang tumatagal ang pagsasama namin, para bang unti-unti siyang lumalayo. Kahit na nasa iisang bubong lang kami. Magandang araw po, Miss Love, at sa lahat po ng nakikinig sa channel nyo. Gusto ko lamang pong i-share ang kwento ng aking buhay at pag-ibig dito po sa inyong programa. Ako nga po pala si Sheila, 29 anyos pa lamang, at 2 taon pa lang kaming kasal ni Junie. Mas matanda siya sa akin ng 9 na taon. Morena akong babae, pero matangkad. Maiksi ang buhok na may kulay blonde. Medyo maarte ako sa katawan, kaya naman alagang-alaga ko ang sarili ko. Para na rin kay Junie. Gusto ko ay hindi siya magsawa sa akin. Gusto ko palagi akong maganda sa paningin niya. Pero mukhang nagkamali ako. Dahil sa sobrang busy niya sa trabaho niya, unti-unting nawalan ng kulay ang pagsasama namin. Aalis ako bukas. May meeting ako sa Batangas. Sabi niya isang umaga. Nasa kama ako noon. Nakatingin lang sa kanya. Gaano katagal? 2 days lang, babalik din ako kaagad. Tumango lang ako. Kahit alam ko sa sarili kong hindi lang yun ang dahilan kung bakit lagi siyang wala. Kasi kahit nandito naman siya, parang wala rin akong kasama. Pagkaalis niya noon, bumalot agad ang katahimikan sa bahay. At doon ko lalong naramdaman ang bigat. Kinabukasan, maaga akong nagising kahit walang dahilan. Siguro nasanay na lang ako na may inaasikaso kahit wala naman. Habang nagkakape ako sa may kusina, may narinig akong sasakyan sa labas. Si Jose, ang driver namin ni Junie, at pinsan din niya. Good morning, Mama. Bati niya nang pumasok ako sa garahe. Good morning din, Jose. Sagot ko na pilit ng umiti. Tahimik lamang na lalaki si Jose. Hindi ito madaldal at hindi rin pakialamero. Kahit magpinsan sila ng asawa ko, limitado ang bawat galaw niya sa bahay. Alam niya kung hanggang saan lamang siya. Mapagkakatiwalaan siya. Yun ang madalas sasabihin ni Junie tungkol sa kanya. Baka may pupuntahan po kayo ngayon? Tanong niya. Wala naman, baka mamaya na lang. Tumango siya. Sige ho. Simple lang naman ang usapan namin. Pero habang tumatagal napapansin ko siya na siya ang madalas kong kausap sa araw-araw. Lumipas pa nga ang ilang araw na wala si Junie. At sa mga araw na yon, si Jose ang naging kasama ko. Hindi man kami nag-uusap ng madalas, sapat na yung presensya niya para hindi ko maramdaman na mag-isa ko. Isang hapon, bigla kong napatanong. Siya nga pala, Jose. Matagal ka na bang driver ni Junie? Tanong ko. Saglit siyang natahimik bago sumagot. Mga 7 taon na rin siguro. Anya. Matagal na rin pala, no? Oo, mula nung umalis yung driver niya noon, ako nang pumalit. Ganun ba? May asawa ka na hindi ba? Napatingin siya sa rearview mirror. Nagtagpo ang mga mata namin saglit bago siya umiwas. Oo, meron na. Pero nasa probinsya. Maikling sagot niya. Sorry kung marami akong tanong. Curious lang. Ngayon lang rin kasi tayo nakakapag-usap ng ganito eh. Okay lang po, ma'am. Sabi niya. Tahimik ulit pagkatapos nun, pero may kakaibang pakiramdam na naiwan. Para bang may gusto pa akong itanong na hindi ko alam kung ano. Dumating yung araw na umuwi si Junie. Pero imbis na sumaya ako, parang wala lang. Pagod na pagod siya nung dumating siya at agad siyang dumiretso sa kwarto tapos natulog. Ni hindi man lang ako kinumusta o nakipagkwentuhan man lang. Wala na yung dati, yung lambingan,
yung halik kapag dumarating siya. "Miss na kita," sabi ko nung lumapit ako sa kanya at yumakap habang nakahiga na siya. "Pagod ako, Sheila, ano ka ba? Bukas na lang, okay?" Sagot niya, sabay tumalikod. At doon ko naramdaman na para bang ako na lang yatang kumakapit sa relasyon naming dalawa. Hanggang sa sumapit ang isang gabi. May dinner party si Junie kasama ang mga kaibigan niya. Sinama niya ako doon. Hindi ko naman talaga gusto pero sumama na ako. At doon nagsimula ang lahat. "Drink ka naman, Sheila." Pilit ng isang kaibigan niya habang inaabutan ako ng isang baso. "Konti lang ha," sagot ko na nahihiya. Hanggang sa naging 1, 2, 3, 4 na tagay at dumami pa ng dumami. Hanggang sa hindi ko na rin namalayan na naparami na pala ang mga naiinom ko. Naging magaan naman ang pakiramdam ko. Para bang saglit na nawala ang bigat sa dibdib ko. Nakikitawa ako, nakikipagkwentuhan sa mga asawa ng kaibigan niya. Pero si Junie, nasa kabilang mesa, abala sa mga kausap at hindi man lang ako nilapitan. "Uwi na tayo, Han." Sabi ko sa kanya na medyo hilo na. "Mauna ka na, Sheila. May pinag-uusapan pa kami dito." Sagot niya na hindi man lang ako tinitingnan. Natigilan ako noon. Paano ko uuwi? "Si Jose na bahala sa'yo. Nandyan lang yun sa labas, hanapin mo na lang." Hindi ko alam kung maiinis ako noon o masasaktan. Pero sa kalisingan ko, wala na akong lakas pang makipagtalo sa kanya. Lumabas ako noon. Medyo pasuray-suray na ang lakad. At doon ko siya nakita. Si Jose na nakatayo sa tabi ng kotse at tahimik na naghihintay. Doon ko siya pinagmasdan kahit na sandali lang. Actually, mas gwapo pa nga si Jose kumpara sa asawa ko. Mas maganda pa nga ang katawan. Malaki ang braso, malaki ang dibdib, matangkad din at moreno. "Ma'am, okay lang kayo?" Tanong niya habang lumalapit. Uwi na tayo." Sagot ko na halos pabulong. Binuksan niya ang pinto para sa akin. Dahan-dahan naman akong sumakay. Sumunod siya sa driver's seat, tsaka pinaandar na ang sasakyan. Tahimik lang ang naging biyahe, pero sa loob ko magulo. "Jose?" Tawag ko habang nakasandal ako sa upuan. "Yes, ma'am." "Sa tingin mo, mali ba ako?" Hindi siya agad sumagot. "Mali saan?" Tanong niya na para bang naguguluhan. Sa pakiramdam na para bang hindi na ako mahal ng asawa ko. Saglit na katahimikan ang namayani. "Hindi ko po alam, ma'am." Maingat yung sagot. "Pero hindi po kayong mali kung nasasaktan na kayo." Napapikit ako. Ang sakit eh. Hindi ko na napigilan noon at may luha ng pumatak sa mga mata ko. Huminto ang sasakyan sa gilid. "Ma'am, sandali lang ho. Ihinto ko muna." Sabi niya. Narinig ko ang pagbukas ng pinto at lumipat siya sa likod. "Okay lang po ba kayo?" Tanong niya nang mas malapit na. Minulat ko ang mga mata ko at nakita ko siya. Malapit na malapit. Nakayuko at nakatingin sa akin. At mga sandaling yun, Miss Love, hindi ko po alam kung bakit. Sa panlalabo ng paningin ko, ibang muka ang nasa isip ko. Ang muka ng asawa ko. "Junie?" Mahina ko pang bulong noon. Pero hindi siya kumibo. Hindi ko na maalala ang mga sumunod na eksena ng malinaw. Ang alam ko lang noon, hinalikan ko siya. Hanggang sa tumugon din siya. At ang halik na yun ay lumalim pa. Tuluyan siyang pumasok sa loob ng sasakyan at doon ay bumigay kaming dalawa. Pumayag akong angkinin niya. "Oo, Miss Love. Aaminin ko po. Nag-enjoy ako habang inaangkin niya ako. At hindi ko ikakaila na di hamak na mas may ibubuga siya kumpara kay Junie.
At doon may nangyari sa loob ng sasakyan na hindi ko inaasahan. O baka ayaw ko lang din aminin sa sarili ko dahil gusto ko rin. Kinabukasan nga, nagising na ako sa sarili kong kama. Masakit na masakit ang ulo ko, mabigat ang katawan ko, at higit sa lahat, may kakaibang pakiramdam na hindi ko maipaliwanag. Pagbangon ko, nakita ko si Junie sa tabi ko. "Anong oras ka na nakauwi kagabi?" Tanong niya. Natigilan ako noon. "Teka, hindi mo ba ako hinatid?" Sagot ko. "Hindi, naiwan pa nga ako dun, hindi ba?" "Bakit?" Biglang bumilis ang tibok ng puso ko. Kung hindi siya, sino bang naghatid? At doon ko naalala. Ang sasakyan, ang boses, ang kamay niya, at ang pangalan na paulit-ulit kong tinatawag kagabi. Habang nadadarang sa sarap, si Jose. Napahawak ako nun sa dibdib ko. Hindi pwedeng. Pero kahit pilitin kong itanggi, alam ko sa sarili ko na may nangyari sa aming dalawa. Hindi na ako makapag-isip ng maayos ng mga time na yon. Kahit katabi ko si Junie, hindi mapakali ang isip ko. Paulit-ulit bumabalik sa alaala ko yung nangyari sa loob ng sasakyan. Malabo man at putol-putol, pero sapat para maramdaman ko ang kasalanang nagawa ko. At ang sarap na hatid nun. At ang mas kinakatakot ko, Miss Love, hindi lang guilt ang nararamdaman ko. Dahil may kung anong init na hindi ko maipaliwanag. Init na para bang naibsan ni Jose. At ramdam ko pa rin ang bawat pangyayari. "May lakad ako mamaya, ha?" Sabi ni Junie habang nag-aalmusal kami. Saan?" Tanong ko na hindi makatingin sa kanya. "May meeting. Iatid ka na lang ni Jose kung may pupuntahan ka." Napatigil ako sandali. "Ganun ba? Sige." Hindi ko alam kung bakit biglang bumilis ang tibok ng puso ko nang marinig ko ang pangalan ni Jose. Simula kagabi, hindi ko pa siya nakikita. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko o kung dapat ko ba siyang kausapin. Pero isang bagay ang malinaw, hindi ko siya makalimutan. "Ma'am, alis na po tayo." Boses niya mula sa labas ng pinto. Paalis kasi ako noon dahil may pupuntahan ako. Napapikit ako sandali bago lumabas. Pagkakita ko sa kanya, parang may kung anong kumurot sa dibdib ko. Normal lang naman siya, na para bang wala lang yung nangyari. "Good morning po." Bati niya na kalmado. Good morning din." Sagot ko na lang na nagkanda utal-utal pa. Sumakay ako sa likod ng sasakyan, pero hindi naman ako mapakali. Hindi ko alam kung dapat ko bang banggitin ang nangyari o magpanggap na wala lang yun, na hindi ko naaalala. Sa likod ng sasakyan, bigla ko na namang naalala ang lahat. Ang halikan namin, ang yakap. Tahimik ang naging biyahe, mas tahimik kaysa dati. Jose?" Hindi ko na napigilan ng sarili ko. "Yes, ma'am." Sagot niya agad. "Yung kagabi." Bigla siyang natahimik. Saglit nakatahimikan ang bumalot sa loob ng sasakyan. "Pasensya na po, ma'am." Mahinang sabi niya. "Hindi ko sinasadya yun." Napahawak ako sa dibdib ko. "Anong ibig mong sabihin hindi sinasadya?" "Lasing po kayo. Akala niyo po si Sir ako." Hindi niya na tinuloy pa. Pero sapat na yun para maintindihan ko. Napapikit ako. "Kung ganun, bakit hindi mo ako pinigilan?" Mahina akong tanong. "Hindi ko rin ho alam." Sagot niya sa huli. "Alam kong mali yun." Pagkatapos nun, lalo pang bumigat ang katahimikan. Dapat dun na natapos ang lahat. Dapat dun pa lang, umiwas na ako. Pero hindi. Dahil habang tumatagal ang mga araw, lalo ko siyang napapansin. At tuwing naaalala ko ang gabing yun, hindi ko maiwasang hanapin siya. "Ma'am, okay lang po ba kayo?" Tanong niya isang hapon habang nasa biyahe kami. Napatingin ako sa rear view mirror at tagtagpo ang mga mata namin doon. "Bakit mo na itanong?" "Parang hindi po kayo mapakali." Napabuntong hininga ko. May iniisip lang.
Gusto niyo po bang pag-usapan yan? Napangiti ako ng bahagya. At kailan ka pa naging ganyan, Jose? Bahagya siyang napangiti rin. Simula nung mapansin kong para bang wala kayong asawa. Natahimik ako. Tama siya. Jose, mahina akong tawag sa kanya. Po, masama ba akong tao? Masama ba akong babae? Bigla siyang napapreno ng bahagya. Hindi ho. Sigurado ka? Opo. Hindi po masama ang taong naghahanap lang ng pagmamahal. Hindi ko napigilan ng sarili ko. E paano kung sa maling tao mo nahanap yon? Tanong ko na nanginginig ang boses. Tahimik ulit siya sandali. Hindi ko po alam kung mali. Pero alam ko pong totoo. Napapikit ako noon at doon ko naramdaman unti-unti na akong nahuhulog. Lumipas ang ilang araw na pilit kong nilalabanan ng sarili ko. Iniiwasan ko siya. Hindi na muna ako lumalabas. Pero kahit anong gawin ko, siya pa rin talaga ang nasa isip ko. Hanggang sa isang gabing wala na naman si Junie. Tahimik ang bahay na parang walang buhay. Hindi ko kinaya noon. Kaya naman tinawagan ko siya. Jose, mahina akong sabi nang sagutin niya. Ma'am, may kailangan po ba kayo? Pwede bang pumunta ka dito? Saglit pa siyang natahimik. Ma'am, gabi na po. Alam ko. Pero, please. Ilang minuto lang, narinig ko na siya. Bumilis ang tibok ng puso ko. Hindi ko alam kung tama pa ba to. Pero hindi ko na kayang umatras pa. Pagbukas ko ng pinto, nandun siya. Nakatingin lang sa akin. Okay ka lang ba? Tanong niya. Hindi ako agad sumagot. Tinitigan ko lamang siya. Jose, mahina akong tawag. Hindi ko na kaya. Ang alin ho? Ang iwasan ka. Ang hindi ka isipin. Napansin kong humigpit ang hawak niya. Ma'am, mali na po to. Alam ko, may asawa po kayo at may asawa rin ako. Alam ko rin. At pinsan pa ako ng asawa niyo. Jose, putol ko sa kanya. Lumapit ako ng isang hakbang. Pasensya ka na. Pero hindi ko alam kung bakit ikaw ang hinahanap ko, ng katawan ko. Tahimik siya at walang sagot. Pero ramdam ko ang bigat ng katahimikan sa pagitan namin. Sabihin mo sa akin na wala kang nararamdaman. Hamon ko ng halos pabulong. Hindi siya sumagot. Sabihin mo at hahayaan na kita. Ilang segundo ang lumipas. Nagsalita siya. Hindi ko kayang sabihin yan. Mahina niyang sabi. Parang tumigil ang mundo ko. Hindi ko na napigilan ng sarili ko at lumapit na ako sa kanya. Hanggang sa wala ng espasyo sa pagitan naming dalawa. Jose, bulong ko. Kung mali man to, gusto ko pa ring maramdaman. At muling maranasan sa'yo ang nangyari sa atin sa sasakyan. Please, Jose, pasayahin mo ang tulad ko. Sa gabing iyon, hindi ako umatras. At alam kong siya rin ay hindi na nakapagpigil pa. Maya-maya ay hinatak ko siya sa silid ko. At doon, muling nagtagpo ang mga labi namin. Sa isang iglap, pareho na kaming walang kahit na ano sa sarili. Kitang-kita ko nun, Miss Love, ang pagnanasa sa kanyang mga mata. Pero sa bawat sandali na pinipili ko siya, may isang parte ng puso ko ang unti-unti nang nasisira. Dahil alam ko, hindi lang ito simpleng kasalanan. Ito ang simula ng isang bagay na pwede kaming tuluyang sirain. Matapos ang gabing iyon, parang may pader na tuluyang bumagsak sa pagitan namin ni Jose. Yung takot, yung hiya, at yung pagpipigil ay unti-unti nang nawala. Ang natira na lamang ay yung pakiramdam na siya na ang hinahanap ko. At doon na nagsimula, Miss Love, ang tuloy-tuloy na pagkakamali.
Isang umaga nga, kakalabas lang ni Junie ng bahay. May meeting ako buong araw ngayon. Late na ako makakauwi. Mauna ka nang matulog at kumain ha? Sabi niya habang nagmamadaling magbihis. Okay, mag-iingat ka. Sabi ko na kunwari ay may pakialam. Pero sa loob ko, meron akong ibang inaasahan. Pagkaalis niya, ilang oras pag lumipas, narinig ko na ang pagbalik ng sasakyan at ang mga yabag sa labas. Hindi ko na kailangang tumingin. Alam ko na kung sino yon. Pagbukas ko ng pinto, nandun si Jose. Kita sa mga mata niya ang kakaibang init na hindi ko na kayang itanggi. Ma'am, mahina niyang sabi. Hindi ko na siya pinatapos. Nahatid mo na ba? Sabi ko ng diretso. Oo, Sheila. Anya, at unang beses niyang binanggit ang pangalan ko ng walang ma'am. At doon pa lang, parang may kuryente nang dumaloy sa buong katawan ko. Jose, sabi ko nang mas mahina pa ang boses. Alam mo kung anong ibig sabihin nito, hindi ba? Hindi na siya sumagot. Ang ginawa niya ay lumapit na siya sa akin. Hanggang sa halos magkalapit na kaming dalawa. Sulitin na natin ang oras. Habang wala pa siya, bulong niya. At doon nawala na ang lahat ng natitira naming pag-aalinlangan. Hindi ko na maalala kung paano kami nagsimula. Kung sino bang unang lumapit noon. Ang alam ko lang, pareho kaming hindi lumaban. Sa sala at sa katahimikan ng bahay, doon namin piniling sirain ang lahat. Sheila, mahina niyang bulong sa tenga ko. Napapikit naman ako. Nauhumaling na ako sa'yo. Kahit na may asawa din ako, ikaw na ang hinahanap-hanap ko. Nang mga oras na yon, Miss Love, hindi ko na naririnig ang sarili kong konsensya. Hindi ko na naaalala si Junie. Ang nararamdaman ko lang ay yung presensya ni Jose. Yung paraan ng pagkakahawak niya ay ibang-iba. Matapos kami noon sa may sala, lumipat naman kami ng kusina. Wala na kaming pakialam ng mga oras na yon, basta magkasama kami. At ang bawat sulok ng bahay ang siyang naging saksi sa lihim naming pagkakasala. Pero hindi nga puro saya ang lahat. Dahil sa bawat sandali na pinipili ko siya, may kirot na kasunod. Paano kung malaman ni Junie? Tanong ko isang araw habang hinihingal pa kami. Hindi niya yan malalaman. Sagot ni Jose. Sigurado ka? Gagawin ko ang lahat, Sheila, para hindi siya makahalata. Napatingin ako nun sa kanya. Bakit mo ginagawa to, Jose? Hindi siya agad sumagot. Hanggang sa tumingin siya ng diretso sa mga mata ko. Dahil sa'yo. Dahil gusto ko rin yung nangyayari sa ating dalawa. Parehas tayong nakikinabang doon. Parang tumigil ang mundo ko. Hindi ka lang basta pagkakamali sa akin, Sheila. Hindi ko alam kung matutuwa ba ako o matatakot. Dahil kung ano man to, hindi na to simpleng lihim lang. Lumipas pa nga ang mga araw hanggang sa naging linggo at ang linggo ay naging buwan. Paulit-ulit ang nangyayari sa amin ni Jose. Sa tuwing wala si Junie, nandyan si Jose. Sa tuwing tahimik ang bahay, doon kami nagtatagpo. Akala ko makokontrol ko. Akala ko'y hawak ko ang sitwasyon. Pero nagkamali ako. Habang tumatagal, mas lalo akong nalulunod. Hanggang sa isang araw, muntik na kaming mahuli. Narinig namin ang sasakyan sa labas. Hindi iyon oras ng uwi ni Junie. Sheila, bulong ni Jose. Biglang naging tensyonado. Parang si Seryon. Hindi pa niya natatapos ang sasabihin niya. Bigla nang tumibok ng malakas ang puso ko. Anong gagawin natin? Tanong ko na nanginginig. Magbihis ka kaagad. Sagot niya ng mabilis. Nagmadali kaming dalawa. Naguguluhan at natataranta. Halos hindi ko na nga naisuot ng maayos ang damit ko. Narinig ko na ang pagbukas ng gate. Papunta na sa loob. Sa likod ako lalabas. Sabi ni Jose. Tumango lang ako. Hindi na ako makapagsalita.
Ilang segundo lang, nawala na siya at sakto namang bumukas ang pinto. "Sheila?" Boses ni Junie. Napatigil naman ako. Lumabas ako ng kwarto, pilit na kinakalma ang sarili. "Ang aga mo naman?" Tanong ko. "May nakalimutan lang ako." Sagot niya na nagmamadali. Tinitigan niya pa ako sandali. "Ayos ka lang ba?" Tanong niya. "Oo naman." Sagot ko kaagad. Hindi ko alam kung naniwala ba siya. Pero ilang minuto lang, umalis din siya ulit. Pagkasara ng pinto, napaupo ako at nanginginig. Ano bang ginagawa ko? Bulong ko sa sarili ko noon. Dapat doon pa lang tumigil na ako. Dapat doon pa lang natakot na ako. Pero hindi. Dahil sa kabila ng takot, may parte sa akin na naghahanap pa rin ng saya. Kay Jose. Dahil tama ang mga sinasabi nila, masarap talaga kapag bawal. Hanggang sa napansin ko na may kakaiba na. Madali na akong mapagod nitong mga nakaraan, nahihilo at kung minsan nasusuka. At habang tumatagal, mas lumalala. Hanggang sa isang umaga, hindi ko na kinaya. Pumasok ako sa banyo at doon, bigla kong napahawak sa lababo. Sunod-sunod, hindi ko na mapigilan. Napatingin ako sa sarili ko sa salamin, maputla at puno ng tanong ang aking muka. Doon ako kinabahan. Dahan-dahan kong hinawakan ng tiyan ko na hindi pa naman nahalata. Pero may pakiramdam na ako na hindi ko maipaliwanag. Hindi pwede. Bulong ko. Pero kahit pilitin kong itanggi, alam ko na ang sagot. At ang mas nakakatakot, hindi ko alam kung kanino. Kay Junie ba? O kay Jose? Napapikit ako, Miss Love, at doon ko tuluyang naramdaman ang takot. Habang nakatitig ako sa sarili ko sa salamin, hawak ang test na hindi ko na kailangang tingnan pa ng paulit-ulit. Alam ko na. Ito na yon. Buntis ako. At kasabay ng balitang yun, ang pinakamabigat na tanong sa buhay ko. Kanino naman? Jose, kailangan kitang makausap. Halos pabulong ang boses ko sa telepono. Nanginginig ako. Hindi ko alam kung sa takot ba o sa bigat ng sitwasyon. Nasaan ka ba? Tanong ko. Inutusan ako ng asawa mo. Pero pauwi na ako. Pamunta na ako dyan, hintayin mo na lang ako. Ilang minuto nga lang, dumating na siya. Pagbukas ko ng pinto, hindi na ako nagpaligoy-ligoy pa. Buntis ako. Parang tumigil ang mundo sa pagitan namin. Hindi siya agad nakapagsalita. Nakatingin lang siya sa akin, parang pinoproseso ang lahat. Sigurado ka? Tanong niya sa huli. Tumango ako. Sabay pakita ng pregnancy test. Napahawak siya sa ulo niya. Sheila. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko sa tono niya noon. Takot, gulat o pagsisisi. Anong gagawin natin ngayon? Tanong ko na halos maiyak na. Tumingin siya sa akin ng malalim. Alam mo kung kanino yan? Tanong niya. Napapikit ako. Tinatanong pa ba yan? Mas lamang ang sayo, syempre. Sabi ko. Doon kami natahimik. Pareho naming alam ang ibig sabihin noon at pareho naming alam kung gaano kabigat yun. Pwede naman na. Panimula niya pero hindi niya tinuloy. Pwede na ano? Tanong ko. Napahinga siya ng malalim. Pwede naman nating sabihin sa asawa mo na sa kanya yan. Napatingin ako sa kanya at parang hindi makapaniwala. Ganun lang? Parang wala lang sayo? Hindi naman sa ganun lang. Pero isipin mo, hindi ba't may nangyari sa inyo nun? Nung dumating dito yung mga kaibigan niya. Di ba lasing siya nun? Anya, napaisip ako nun. Tama ka. May gabing ganun nga ang nangyari. Pero malinaw sa amin na mas madalas pa rin may mangyari sa aming dalawa. Hindi siya magtataka kung sakaling mabuntis ka. Dugtong pa ni Jose at hindi rin masisira ang pamilya ninyo. Pero paano ka?
Tanong ko naman ng mahina. Paano yung anak natin kung sakaling sa'yo? Hindi ko na tinapos. Tumahimik siya. Kung akin man yan. Sabi niya sa huli, di kakayanin ko. Napaluha ako. Paano mo kakayanin? Basta, wag mo nang isipin yun. Kung gusto mo, mas pipiliin kong lumayo kaysa masira ang lahat. Sheila, tandaan mo. Parehas tayong may pamilya. Mas makakabuti kung ganun ang gawin natin. Parang may kung anong bumagsak sa dibdib ko noon, Miss Love. Ganun na lang yon, sabi ko. Sheila, mahina niyang tawag sa pangalan ko. Hindi natin pwedeng isipin ang mga sarili natin ngayon. Natahimik ako. Masakit oo, pero yun ang totoo. May asawa ako, may asawa ka. Dugtong niya. At kahit anong mangyari, mali na to simula pa lang. Tumango ako. Alam ko, Jose. Pero mahal kita. Hindi ko napigilang sabihin. Napapikit siya. Huwag mo nang dagdagan, Sheila. Doon ko naramdaman, Miss Love, na yun na ang dulo para sa aming dalawa. Sabihin mo sa asawa mo. Sabihin mo kay Junie na anak niya yan. Magpakatatag ka. Sabi pa nito. Tahimik akong tumango at sa mga sandaling yon tinanggap ko na ang desisyon. Kinagabihan dumating si Junie. Tahimik lang ako habang naghahapunan kami. Hindi ko alam kung paano sisimulan. May problema ba? Parang ang tahimik mo yata ngayon. Pagpansin niya. May sasabihin ako. Sagot ko. Napatigil siya sa pagkain. Ano yun? Huminga ako ng malalim. Buntis ako. Ilang segundo ang lumipas. Inihanda ako ng sarili ko sa galit niya, sa tanong niya. Pero wala. Akala ko magagalit siya. Dahil ayaw niya pang magkaanak kaming dalawa. Pero nagkamali ako. Talaga? Tanong niya na parang hindi makapaniwala. Tumango ako. Oo. Hindi na ako gumagamit ng pills nung may mangyari sa ating dalawa. At sa hindi ko inaasahan, ngumiti siya noon, Miss Love. Sigurado ka ba? Buntis ka? Tanong niya ulit na may saya sa boses. Oo. Bigla siyang tumayo, lumapit sa akin at niyakap ako. Salamat. Napatigil pa ako. Ano? Napatitig ako sa kanya. Hindi ko kasi alam kung anong mararamdaman ko. 'Di ba dati, ayaw mo pa? Kaya pinagtitake mo ako ng pills? Tanong ko. Napangiti naman siya. Iba na ngayon. Sagot niya. Siguro kasi ready na ako. May edad na rin naman ako. Parang may kung anong kumurot sa puso ko. At simula nun, Miss Love, nagbago siya. Mas maaga na siyang umuwi. Naging mas maalaga siya. At naramdaman ko na siya bilang asawa ko. Uminom ka ng vitamins mo, ha? Paalala niya palagi. Kumain ka na ba? Magpahinga ka muna. Mga bagay na matagal ko nang hinihintay sa kanya na ngayon ko lang naramdaman. Ngayon ko lang naranasan. At sa bawat araw na pinapakita niya yon, mas lalo naman akong kinakain ng konsensya ko. Minsan napapahawak ako sa tiyan ko at napapatanong ako sa sarili ko. Tama ba to? Tama ba na magsinungaling ako? Tama ba na hinayaan kong paniwalaan niya ang isang bagay na hindi naman ako sigurado? Pero sa tuwing nakikita ko siyang masaya, sa tuwing nararamdaman ko ang pag-aalaga niya, hindi ko magawang sirain yun. At si Jose, unti-unti rin siyang lumayo. Mas tahimik na siya ngayon, profesional, parang bumalik yun dati. Pero alam ko na hindi na kami babalik pa sa dati. Isang beses, nagtagpo ang mga mata namin sa rearview mirror. Walang nagsasalita sa amin pero ramdam ko ang bigat. At doon ko naintindihan, may mga bagay talagang kailangan mong iwan kahit mahal mo pa. Ngayon, Miss Love, habang hinihintay ko ang pagdating ng anak ko, ng batang to, isang tanong ang paulit-ulit na sumasagi sa isip ko. Tama po ba ang ginawa ko? Na pinili kong manatili? Pinili kong magsinungaling sa asawa ko para sa kapayapaan ng lahat?
Pero sa bawat tibok naman ng puso ko, alam kong may katotohanang nakatago. At baka balang araw, pwede itong maningil. Pero sa ngayon, ito ang pinili ko at kailangan kong panindigan. Tama naman siguro ang ginawa ko, hindi ba? Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Nagmamahal, Sheila. Magandang araw. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Gabriel. 21 taong gulang. May tangkad na 5'8", kaya madalas akong niyayayang sumali sa varsity team. Katamtaman lamang ang tikas ng aking katawan at kasalukuyan akong nag-aaral ng kolehiyo sa isang universidad sa Maynila. Gusto ko lang pong ibahagi ang naging karanasan ko sa piling ng aking ninang. Sabihin mang nadala kaming dalawa sa uhaw ng mga oras na yun, ngunit alam ko sa sarili kong higit pa roon ang daramdaman ko para sa kanya. Gabriel, pwede mo bang ihatid to sa ninang Evelyn mo? Nabasa ko kasi ang status niya kagabi. Tiyak malungkot na naman yun dahil sa pagiging workaholic ng ninong mo. Kunot ang noo kong tinitikan ang bento box na maingat pang ibinalo tinanay. Gustuin ko mang pairalin ang katamaran ko, ngunit wala akong maisip na alibay dahil sa susunod na buwan pa ang eskwela at puro cellphone rin naman ang inaatupag ko buong araw. Sino yan? Dinig kong sambit ni Ninang gamit ang malambing nitong boses mula sa loob ng bahay. Si Gabriel po ito, Ninang. May pinapahatid ho si nanay. Nagmamadali kong sagot. Tumuloy ka muna, Gab. Ito talagang nanay mo ang hilig magpahatid ng kung ano-ano. Sinabi ko naman sa kanyang ayos lang ako at wala akong problema. Ayaw maniwala sa akin. Mahina akong natawa dahil alam kong hindi totoo ang mga sinabi niya. Huwag na ho, hindi rin naman ho ako magtatagal eh. Bumuntong hininga siya, tsaka pinagmasdan ako ng mabuti. Ayaw mo ba akong samahang magmerienda muna? Kahit saglit lang? Tanong nito. Hindi ko maintindihan kung bakit bahagyang kumirot ang damdamin ko sa pakiusap nito. Para bang may halong pangungulila at lungkot ang mga salitang sinabi niya. Wala akong nagawa kung hindi tumuloy sa bahay nito. At mula sa aking kinauupuan ay lihim ko siyang pinagmasdan. Sabihin man kasi nitong walang problema, ngunit salungat naman yun sa nakikita kong lungkot sa mga mata niya. Nagagawa man itong umiti sa harapan, ngunit ramdam kong peke lamang ang sayang ipinapakita nito. Maliban sa sexy at maputi si Evelyn, ay masasabi kong dalaga pa rin tong tingnan kahit 5 taon na silang kasal ni Ninong. Katamtaman lamang ang meron siya, ngunit bawing-bawi naman to pagdating sa korte ng balakang. May asawa mang ituring, pero hanggang ngayon ay hindi pa rin sila kasi nabibiyayaan ng anak. Malamang ay dahil na rin sa pagiging workaholic ng asawa. Kung hindi ako nagkakamali, ay hindi pa tumutuntong ng 35 ang edad ni Ninang. Maaga mang nagpakasal, ngunit madalas siyang napagkakamalang dalaga dahil na rin madalang lamang kung lumabas to kasama ang mister. May problema ho ba? Tanong ko nang marinig ang malakas na boses nito mula sa lababo. Hindi siya nakasagot, kaya naman nagmamadali ko na lamang tong nilapitan. Bigla kasing naputol yung hawakan, basa na naman tuloy ako. Ayaw pang huminto ng tubig. Matagal ko nang sinabihan ng ninong mo tungkol dito, pero busy pa siya sa work. Ayaw namang pumayag na ipaayos ko at wala raw siyang tiwala. May teflon tape po bang nakatago dyan? Pahingi na lang din po ako ng gunting at kutsilyo. Ako nang mag-aayos. Tsak, babaha ang kusina niyo kung hindi ito maayos ka agad. Halatang nagulat siya sa sinabi ko.
pero nagmamadali naman itong hinanap ang mga hiningi ko. Ilang minuto ang lumipas, ay tuluyan ko ring naayos ang nasira niyang lababo. Hindi ko mabilang kung ilang beses siyang nagpasalamat sa akin na para bang malaking pabor ang nagawa ko. Pasensya na Gab, nabasa ka tuloy dahil sa kagagawan ko. Hayaan mo't maghahanap ako ng t-shirt ng ninong mo para hindi ka lamigin. Hindi na ho kailangan, uuwi na rin naman ako eh. Uuwi ka ng ganyan? Hindi pwede, nakakahiya naman. Natataranta nitong sambit. Napaigham ako ng malakas, hindi dahil sa sinabi niya, kundi dahil na rin sa kasalukuyang itsura niya. Gustuin ko man kasing umiwas ng tingin, pero hindi ko magawa. Doon at doon pa rin bumabagsak ang mga pagsulyap sa katawan niya, kahit anong iwas na gawin ko. Natubigan kasi ang suot niyang duster, kaya hulma ang anumang tinatago niya sa sarili. Manipis lamang iyon kung kaya't madaling maaninag. Maging ang magandang korte niya ay halata rin, kaya hindi ko maiwasan na huwag mamangha sa sobrang sexy nito. Paano natitiis ng mister niya na baliwalain at iwang mag-isa ang misis niya? Kung ako siguro, baka mas gugustuhin kong manatili sa bahay kaysa magpakasugsog sa trabaho. Alisin mo na ang suot mong t-shirt, Gab. Huwag ka nang mahiya sa akin. Natigilan ako nang mapansin ko ang paghaplos niya sa braso ko. Dahil na rin sa lalim ng iniisip ko, ay hindi ko na malayang nasa harapan ko na pala siya at may hawak na itong puting t-shirt na kung hindi ako nagkakamali ay sa asawa niya ito. Hindi pa rin siya nakapagpalit ng suot at alam kong nilalamig na rin siya ng mga oras na yon. Sa kabila noon, mas gusto pa rin niyang unahin ang kalagayan ko. Ako na po ang magpapalit. Alam kong nilalamig na rin ho kayo. Sabi ko habang malakas ang kaba sa sarili dahil sobrang lapit niya talaga sa akin. Sinusubukan kong panlabanan ang kahinaan ko bilang lalaki, pero hindi ko nagawa. Tuluyan akong natalo ng kahinaan at sumabay sa agos ng kasalanan. Isang malambing na haplos ang iginawad ko sa kanyang pisngi, habang unti-unting nilalapit dito ang aking muka. Masyado kang mabait, Ninang. Hindi naman siguro masama kung unahin ninyo rin ang sarili niyo paminsan-minsan. Namilog ang mga mata nito sa sinabi ko. Alam kong natameme siya, pero hindi pa rin nawawala ang lungkot sa mukha nito. Alam ko namang may natamaan akong hindi dapat at wala akong karapatang manghimasok sa personal niyang buhay, pero hindi ko nagawa. May parte ng pagkatao kong gusto siyang iligtas sa lungkot at pangungulila na nararanasan niya ngayon. Mahinahon kong hinawakan ang baba nito. Makahulugan naman ang tingin na sinukli niya sa akin hanggang sa naging hudyat iyon para tuluyan kong bigyan siya ng masuyo ngunit makasalanang halik sa labi. Malito gabi. Nauutal niyang sambit. May asawa kong tao. Pinagmasdan ko siya ng matiim. Pero hindi niya nagagawang iparamdam sa'yo ang dapat pinaparamdam ng isang tunay na asawa. May kulang, may lungkot, may mali pa rin kahit sabihin mong wala. Imbis na hintayin ang magiging sagot nito, ay masuyo kong binigyan siya ulit ng halik. Sa mga oras na yun, wala na akong napansing pagtutol mula sa kanya, kung hindi may pananabik na rin ang bawat tugong iginawad niya sa akin. Tila sabik tong makatanggap ng atensyon mula sa ibang lalaki, dahil hindi yun na ibigay sa kanya ni Ninong. Sa kabila ng maganda at sexy niyang itsura, ay ang kakulangan nito sa pansin mula sa mister. Walang pumupuri sa mga yun, at para bang nagsisilbi na lamang dekorasyon sa isang tahanang walang kulay. Sayang ka, Ninang. Ayun na lamang ang nasabi ko,
habang pinagmamasdan ng kanyang nakakaakit na kagandahan. Pero magmula sa araw na to, ipaparamdam ko sa iyong hindi ka isang dekorasyon lamang. Handa akong punan ng pagkukulang niya at pawiin ang lungkot na bumabalot sa iyo dahil alam kong karapatan mo ring maging masaya, hindi lamang bilang isang asawa, kung hindi bilang isang babae. Ilang araw ang nakalipas. Hindi pa man tapos sa paglilinis sa sahig si Ninang. Pero agad itong napahinto nang mapansin ang maalab kong hiningang dumapos sa kanyang batok. Kailangan niyo po ba ng tulong? Lihim siyang napangiti, lalo na nang may lambing kong haplos ang dumapos sa kanyang batok. Hanggang sa maingat kong hinawi ang konting hibla ng buhok na gumugulo sa kanyang mukha. Sinadya mo bang isuot ang nighties na yan para sa akin? Tanong ko sa kanya, siya kapili ang napangiti. Mag-overtime na naman ba siya ngayong gabi? Dagdag ko pa. Hindi siya sumagot. Marahil dahil alam ko rin naman ang magiging sagot niya sa akin. Gab, naliliw niyang sambit. Sinubukan pa rin itong tapusin ang gawaing bahay. Ngunit gil ko siyang hinila papalapit sa akin. Kaya kulang na lang ay mapaupo siya sa kandungan ko. Patapusin mo muna ako sa ginagawa ko, okay? Anya habang tila nagpablash ang pisngi. Kunot ang noo ko naman siyang tinitikan. Tsaka itinabi ang hawak niyang mop. Huwag mong sisihin ang sarili mo sa nangyari. Sabi ko habang makahulugan ng tingin. Alam kong nagkamali rin tayong dalawa pero wala tayong ibang dapat sisihin sa mga nangyari. Si Ninong, imbis na asawa, ay parang katulong ang turing sa'yo. He shouldn't treat you better because you deserve better. Wala akong narinig na imik mula sa kanya nung unti-unti kong niyakap ang kanyang bewang. Pero baka mahuli tayo ng ninong mo. May kabanyang sambit. Alam mo naman minsan, umuwi na lang yun ng walang pasabi kapag weekend. Sinusubukan pa rin itong maging tapat sa asawa kahit halata namang nadadala siya sa nakaw naming sandali. Kahit nagpadala kaming dalawa sa tawag ng pagkauhaw, lamang pa rin ang pagiging mabuti niyang tao. Halata at nakikita ko yun sa kabila ng pagtataksil naming dalawa. Ibang sagot na gusto kong marinig mula sa'yo, Ninang. Gusto kong magpakatotoo ka sa sarili mo. Ilang segundo rin ito ang natahimik dahil sa sinabi ko. At ganoon na lamang ang pagkailang nito nang magtama ang mga mata naming dalawa habang unti-unti kong kinakalas ang kanyang nighties. Sa puntong yun, ay walang pag-aalinlangang hinila niya ako sa kwarto nilang mag-asawa. Mapangahas na halik at haplos ang ginawad ko sa kanya na naging dahilan para isaboses niya ang hindi mapantayang alapaap kasabay ng pangalan ko. At sa huli, ay sumabay pa sa pag-uga ang matibay na kama sa aming dalawa. Walang kapantay ang masilayan siyang kagatlabi at halos mapaluha sa sayang na tamasa. Hindi lamang isang beses. Baka ilang ulit naming pinagsaluhan ang bawal sa piling ng isa't isa na para bang kaming dalawa lamang ang tao sa mundo. Nanatili man ang takot sa pagkakamaling na mas pinili naming yakapin, ngunit lamang pa rin ang binubulong ng aming mga damdamin. Masama bang sa isa't isa namin nahanap ang kaligayang hinahanap namin sa iba? Masama bang sa bawat haplos, halik at boses namin ay natutugunan ng lungkot na unti-unting nagpapadilim sa kanyang mundo? Thanks for staying with me, Gab. Umuwi ka na. At baka mamaya hanapin ka na sa inyo. Habang tumatagal ang bawal naming relasyon, ay mas nagiging intense. Ni minsan ay hindi naging boring ang bawat sandaling kasama ko siya. At halata ko rin ang saya sa kanyang mukha. Blooming. Yun pa ang minsang sinabi ni nanay nang minsan namin siyang nakasalubong sa convenience store.
Muntik pa nga itong mapagkamalang buntis dahil nawala na ang bahagyang pamumutla sa kutis nito at mas nag-aayos na rin to ng sarili kaysa noon. Gumaganda pa talaga ako. Walang joke? Tanong nito habang abala siya sa paglalaro ng kumot na nagtatakip sa aming katawan. Nanatili ang pilyong ngiti sa mukha ko habang maaninag naman ang matinding kuryosidad sa mga mata nito. Oo, malambing kong sambit. Bumuntong hininga siya tsaka mataman akong pinakatitikan. Wala siyang sinabi. Walang lumabas ni isang salita mula sa kanya. Ngunit halata kong may ibang kahulugan ang iginawa ditong tingin sa akin. May gusto ka bang sabihin sa akin? Tanong ko para hikayatin tong magsalita. May bumabagabag ba sa isipan mo, Ninang? Huminga siya ng malalim. Napansin ko kasi yung pagbabago ng ninong mo kamakailan. Mas madalas na siyang naglalaan ng oras para sa akin. At nagdadala na rin siya ng mga pasalubong paminsan-minsan. Nababawasan na nga rin yung overtime niya eh. Hindi ko alam kung bakit pero pansin kong malaki yung pagbabago niya lately. Pilyong ngumiti naman ako sa kanya. Hindi kaya naramdaman niyang may iba nang nagpapasaya sa'yo? Nagkibit balikat siya kaya pinagpatuloy ko ang panghuhula. Baka may narealize siya nang makitang blooming ng misis niya na palagi niyang pinagpapalit sa trabaho. Sabi ko, kahit sabihing bagya akong nakakaramdam ng selos. Malinaw sa akin, maliban sa bawal naming relasyon, ay wala na akong ibang dapat maramdaman para sa kanya. Kung sa termino pang ang sinabi niya, dapat ay no string attached kaming dalawa. Pero masisisi ko ba ang aking sarili kung sakali mang mahulog ako sa kanya? Maliba kung gustuin kong maging totohanan ang relasyong nagsimula lang sa nasira nitong lababo. Hindi ko alam gabi. Napailing siya dahil sa halip na makinig sa mga sinabi ko. Mas lumalamang sa isipan nitong mga kalokohan lamang ang mga pinagsasabi ko sa kanya. Paano kung aminin ko sa'yong mahal kita? Maniniwala ka ba sa akin? Hindi ko alam kung bakit pero bigla ko na lamang yun nasabi. Marahil dahil sa kanina pa ako nagpipigil na wag sabihin sa kanya ang tunay kong nararamdaman. Alam kong alam mo kung anong magiging sagot ko sa'yo, Gab. Gustuhin ko man pero hindi pwede. May lungkot nitong sambit. Pinagmasdan ko siyang mabuti. Dahil may asawa ka at inaanak mo ko. Tumango ito tsaka tipid ng ngumiti. Hindi lang yun. Dahil alam kong darating ang araw na makikilala mo ang babaeng nararapat para sa'yo, Gab. At kapag dumating ang oras na yun, gusto kong maging masaya ka sa isang relasyong hindi tago at hindi umiikot sa hindi mabilang na kasalanan at kasinungalingan. Naiintindihan mo ba kung anong gusto kong mangyari, Gab? Akmang magsasalita sana ako para sagutin to nang makarinig kami ng magkakasunod na doorbell. Pareho kaming namutla at para bang binuhusan ng malamig na tubig sa aming kinaroroonan. Baka umuwi ng maagang ninong mo. Nauutal niyang sambit habang namumutla ng bahagya. Napailing ako matapos pagmasda ng wall clock sa kanang bahagi ng kwarto nilang mag-asawa. Masyado pang maaga para, honey? Nalaki ang mga mata naming dalawa matapos marinig ang boses mula sa labas. Ganun na lamang ang pagkataranta ni Ninang. Nagmadali kaming magbihis at nag-isip ng plano kung anong gagawin upang malusutan ang gusot na ginawa naming dalawa. Maluha-luha ang mga mata niya nang iniwanan niya ako kunwari na nag-aayos ng gripo sa kanilang laundry area. Habang nagmamadali naman itong pinagbuksan ng pinto ang asawa niya. Nanatili akong walang imik. Kahit hindi pa rin nawawala ang kabang nararamdaman ko. Tila maikukumpara kasi kaming dalawa
Sa mga pusang nagnanakaw ng ulam, kailangan maging maingat dahil oras na mahuli ay hindi lang latay kundi malaking kahihiyan ang aabuti namin. Habang nakatulala sa aking kinauupuan, ay naririnig ko ang tawa ni Ninang habang nagpapasalamat sa pasalubong na binigay ng kanyang asawa. Kung noon ay walang buhay ang mga mata nito, kapag pinag-uusapan ng mister niya, halata ko na ngayong unti-unti nang nagkakaroon muli ng kulay ang kanilang relasyon. Hindi ba dapat maging masaya ako ngayon na alam kong masaya na rin ang babaeng minamahal ko? Hindi ba nung una kong sinubukan ang gulong ito, ay alam ko rin namang uuwi akong talunan sa huli? Bakit bigla yatang nagbago ang expectation ko? Bakit pakiramdam ko naghahangad ang puso ko ng kapalit sa kabutihan at pagmamahal na ginawad ko sa kanya? Gumising ka nga, Gab. Wika ako sa aking sarili. Sa mga pagkakataong yun, ay gusto kong sakta ng aking sarili, pero hindi ko nagawa nang marinig ko ang mga yapak nilang papalapit sa akin. Mukhang malaki na rin ang atraso ko sa iyo, Gab. Kailangan ko na yatang bumawi dahil ikaw na ang sumalo ng mga dapat ay trabaho ko sa pamamahay na to. Sabi ni Ninong pagkatapos nitong bumitiw sa kamay ni Ninang. Nilingon ko siya bago binigyan ng isang ngiting puno ng paggalang at respeto. Nakakahiyaman pong sabihin, pero ako rin po ang nag-aasikaso sa asawa ninyo habang abala kayo sa trabaho. Sa isip-isip ko, habang lihim na nakakuyom ang mga kamao ko sa aking likuran. Saglit kaming nagkatinginan ni Ninang, pero mabilis din tong bumitaw. Para bang sinasabi ng mga mata nitong kailangan kong lumayo, dahil nasa loob ng pamamahay ang tunay na nagmamay-ari sa babaeng hiniram ko lang mula dito. Nagmano ako sa aking ninong. At mas nainis ako nang kinuha nito ang kanyang wallet, tsaka inabot sa akin ang perang sa tingin ko ay nagkakahalaga ng 2,000. Gusto kong bumili ka ng anumang gusto mo, Gab. Isipin mo na lang na maagang Christmas gift namin sa iyo ng ninang mo yan. Anito tsaka matamis na ngumiti sa asawa. Ngayon, natapos na ako sa aking mga overtimes at ubos na rin ang backlogs ko sa opisina. Pwede ko nang magawa ang pinangako ko sa ninang mo noon. Dadalhin ko siya sa Japan this Christmas. Anniversary gift ko na rin para sa kanya at para naman magkaroon din kami ng oras para sa isa't isa. Marami akong kasalanan at naging pagkukulang sa kanya, kaya kailangan kong bumawi sa kanya. Pupunta po kayo ng Japan? Tanong ko habang di mawari ang mararamdaman. Wow! Hindi ko alam kung saan ko napulot ang salitang wow. Dahil hindi naman ako namangha sa narinig, kung hindi una kong pinagmasdan ang reaksyon ng babaeng bumihag sa puso ko. Pakiramdam ko ay pinaghalong tuwa at lungkot ang nararamdaman niya nang marinig ang sorpresang inihanda sa kanya ng asawa. Tuwa dahil unti-unti nang nasasagot ang kahilingan niyang bumalik ang pagmamahal ng kanyang asawa. At lungkot dahil isa lamang ang ibig sabihin nun. Kailangan na naming tapusin ang kung anumang relasyong mayroon kaming dalawa. Ngayon ay masaya nang namumuhay sa ibang bansa ang aking ninong at ninang. Sa pagkakaalam ko, ay mayroon na rin silang anak na babae. Minsan nagagawi pa rin ako sa social media nito, hindi para mang-stalk, kung hindi tingnan lamang ang sitwasyon niya, at masasabi kong masaya na nga to sa piling ng kanyang pamilya. Tulad niya, ay nagawa ko ring mahanap ang babaeng sinasabi nitong magpapasaya at magmamahal sa akin ng lubusan. Nagawa ko iyon 1 taon matapos ang naging karanasan ko sa piling niya. Sa kadahilanan ginusto ko munang matuto at maitama ang mga pagkakamaling nagawa ko. Mananatiling sekreto sa pagitan naming dalawa ang mga nangyari at naging biglaan man ang naging wakas, ngunit sapat naman to upang matuto kaming dalawa sa mga nagawa naming pagkakamali.
Maliban doon, ito rin ang naging landas tungo sa kaligayahang hinahanap naming dalawa. Hanggang dito na lamang po ang ating istorya at maraming salamat.